Hi guys! Welcome back po ulit sa ating channel. For today's video, magluluto po tayo ng balot at magmumukbang na rin tayo guys. And guys, huwag po kayong aalis. Ngayon po, hugasan natin ang ating itlog. Ayan, para maalis po yung mga dumi. Gagamit po tayo ng Scotch Brite. Ayan po. Maganda guys kung kayo na mismo ang magluto ng balot. Kasi alam nyong malinis po yung inyong kakainin. Ayan po. Bumili po ako dito. Dito kasi kami nakatira sa Bulacan. So, ang isang balot po ay 850 pag bibili po kayo sa yung factory ng balot. Ngayon sa labas pag bibili kayo ng luto na is 16 pesos po ang isa. So, malaki po ang matitipid nyo kung kayo na po mismo ang magluluto ng balot. Maglalagay po ako ng isang kutsarang asin para lumasa po ang ating balot. Ayan guys, reminders ko lang po, halimbawa kumulo na po yung balot natin, hinaan nyo na po pagka kumulo na siya. And then wag nyo pong tatakpan para hindi magputok-putok ang ating balot. Ayan po. Ayan po, napapansin nyo po yung ating balot ay nalunod po yung ating balot. Ayan guys, ngayon po yung konti na yung tubig niya. So 30 minutes na po akong nagpapakulo niyan. Ayan guys yung ating balot. Itikman na po natin. Ayan po, pag bumili po pala kayo sa sa bilihan ng balot, sabihin nyo po yung balot sa puti para maganda po yung balot nyo, nakabalot yung yung sisiw niya. Kasi dalawang klase po yung balot. Yung isa yung nakalitaw yung yung sisiw, para nakakatakot kainin. Ayan po, hindi nyo magaanong makita yung sisiw dahil nabalot siya ng puti. Grabe, nakakatatlong balot po ako. Ang sarap guys, lalo na't mangang yung ating suka. Grabe. Ayan guys, marami pong salamat sa inyong panonood. Natakam na naman po kayo. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe naman po kayo at click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang video. Hanggang sa muli po. Bye!